So ayan mga toy, dito tayo sa mga toy sa ano, sa may Sukmon, Tambak, Muntinlupa. Yan sa fishing spot natin dito. Ayun mga toy, update tayo mga toy. Grabe mga toy. Ang dami namin dito. Katoy Dilmar, Katoy Christian, Kini TV. Yon. Tapos mga anglers pa doon sa dulo. Walang nagpaparamdam mga toy. So ito yung ginagawa ko mga toy. Ito mga toy, oh. Dami ko lang nakakuha mga toy na shell. O yun, oh. Yan, sarap nito mga toy, ano, gawing ano, ukoy. Yan, oh, gaganda mga toy. Ang dami, nasa ano lang. Yan, oh, nasa mga bato-bato lang, tapos sa mga kahoy-kahoy nakaupot. Nakaupot. Yan, nakadikit mga toy. Oh, ang dami. Ayun mga toy. Ano kaya ito mga toy, oh? Nagpipisikan na yan. Ayun, oh, ang dami. Akala ko ano yan, hito. Pinupukulan namin, hindi namin makuha. So yun mga toy, tara, samahan nyo kami mga toy dito. At update na rin pala. Yan, oh, mga toy, kung paano ko ginagawa mga toy. Paano ko kinukuha pala. Okay, ito mga toy, oh. Ang dumi na, oh, pang-ukoy, tapos gagataan ko to. I-shoutout nga pala kay Idol Mac. Naggataan nakaraan sa kuhol. Yung mga toy, nakadikit lang sila mga toy, oh, ang dami. Oh, yan, kuha natin yan. Sa mga kahoy-kahoy mga toy, oh. Oh, mga toy, ang dami. Sarap to gataan mga toy, tapos ano, tawag nito, gawing ukoy. Masiramon ikanuno. Di man tayo makakuha ng tilapia dito mga toy, ay may ukoy na tayo. Ano mga toy, kasi napuruan kasi itong Sukmon mga toy sa ano, sa mga natay na. Wag nating diretso yun na banggitin mga toy, kasi ano, baka bawal kay Ma'am Mets. Ang dami talaga mga toy. Yun, ang dami, oh. Ayan mga toy, oh. Yan, nakadikit lang sa mga bato. Oh, di ba ang dami? Ay, yan lang muna mga toy. At update ko kayo sa fishing spot dito sa may Sukmon. Yan, ang dami. Oh, walang nakagat mga toy, walang nadawi sa tilapia. Inagahan namin dito ay wala namang nakagat, eh. Kala namin nakarecover na tong Sukmon. Ang dami, oh. So yun mga toy, ang dami mga toy, oh. Uy, Sukmon fishing spot lang yan, oh. Yan, update tayo sa fishing spot dito, oh. Thank you Lord, thank you mga toy. Yun lang muna mga toy, hanap na lang siguro ng spot muna. Ngayon ay linggo. Yan, happy Sunday po. Yan, lagay naman natin dito para fresh na fresh. Nakamahilo pa yan, eh. Kuha pa ako siguro mga 4 na ganyan. Sarap.